What's up guys? So, good morning guys. Good morning po sa inyong lahat. Kumusta na po kayo? Ayun, asawa ko guys, oh. Aalis kami guys. Mamimili kami guys ng ano. Bibila namin ng sapatos yung anak ko guys. Yan. Parang ang putla ko. Nandito ulit kami guys sa bahay ng biyanan ko guys. Umuwi kami dito kasi, ano, dinala namin yung susi ng bahay. Kasi umuwi na yung biyanan kong babae galing sa trabaho. Ayan, nandyan sila, nandyan yung biyanan kong babae at saka yung anak ko nakaabang. Nauna na dito sa may kalsada. Ayan. Tsaka birthday ngayon guys ng asawa ko guys. Ayan. Hindi ko alam kung anong bibilin niyang ano, handa niya. Sabagay hindi naman dito naghahanda sa ano, sa Chinese. Ng bonggang-bongga. Basta meron lang mailuto. Ganun na. Okay na. Kaya nga sa first birthday ng anak ko guys, siguradong hindi naman maghahanda ng marami. Ayan guys yung anak ko. Oh. Nakaabang sila dito sa may kalsada. Yung suot ng anak ko guys, bumalik na naman sa sobrang kapal kasi malamig na naman, sobrang lamig na naman. Yung isang araw, mataas yung araw. Ngayon, sobrang lamig na naman. Ayan oh, yung anak ko. Ayan na rin yung biyanan ko. Andito na siya. Ayan. Tapos, kahapon guys, kahapon kami pumunta dito sa bahay ng biyanan ko. Yung ano, schedule ng immunize kahapon guys ng anak ko. Tapos, pagdating namin dun sa ano, wala naman daw. Sa 13 pa. Bukas ay 12 pala, 12. And nakalimutan ko guys mag-set belt. Kaya ang ingay ng sasakyan. Yan nyo guys, yung kalsada dito guys, oh. Yung mga bulaklak guys. Yung ano din yan, yung labanos din yan. Ayan oh. Oh, diba? Ang ganda. Ang ganda ng mga bulaklak, oh. Guys! Nakapamili na kami guys ng ano, damit ng anak ko guys, ng mga gamit ng anak ko. Ngayon dumaan kami dito guys ulit sa tita ng asawa ko. Kasi may kukunin kami guys. Ayan guys, oh, nakikita nyo yan. Ito, harina to. Ito namang isa, bawang yan. Ayan. Makikita nyo guys kung ano yung kukunin namin mamaya. Ayan. Kinakain yun. Ang alam ko guys, yung ano, yung ano ng bawang, yung ano bang tawag dun? Yung talbos ng bawang. Ayan. Yung ganito guys, oh, parang ganito ata yung kukunin, oh. Ganito. Ayan. Kinakain kasi yan guys. Dito sa China. Ayan. Yan guys, ang lawak guys, oh. Ng mga taniman dito, oh. Ayan. Ito guys, oh, may ano, hindi ko alam kung ano nakatanim dyan. Ayan. Malayo-layo pa ata guys yung ano, yung bawangan ng tita ng asawa ko. Ay yung madaling ko guys, unauna na. Yung asawa ko guys ang magkarga sa anak namin guys. Guys, tingnan niyo yung daanan dito guys, oh. May nagpapatubig kasi guys sa ano, sa bawangan. Ayan, oh. Hinihingal na ako guys. Malayo pa ata. Nandun na kasi yung ano, yung tita at saka yung pinsan ng asawa ko. Nandun na sa bawangan nila. Dumaan kami sa bahay nila para kumuha ng lalagyan. Ayun yung ano ng mother-in-law ko. Yan guys, oh. Ganyan guys, oh. Tingnan nyo guys, oh. Yung patubig nila guys, oh. Ayun. Ang lalaki ng hose nila guys. Hinihingal na talaga ako. Saan ba? Malayo pa ata.
Ah, ayun, ayun. Ayun, nakikita nyo yun, guys. Ayun. Ayun. Ayun na, malapit na kami, guys. Sumigaw kasi yung kita ng asawa ko eh. Yan, nakita ko. Ah, nandyan din pala yung pinsan ng asawa ko na ano na teacher. Ayun siya, guys. Oh, makikita nyo, guys. Hinihingal ako. Ito, ano kaya to? Ito. Yan, lawak ng bawangan nila. Yan, maputik. Maputik. Mas panganay itong mga pinsan ng asawa ko. Panganay dito sa asawa ko. Ayan na. Cheche! Hello! Ha? Ha? Buta na ano, tiyaga. Ayan, yung pinsan ng asawa ko na teacher. Guys, so tingnan nyo. Yung bawangan, guys. Ayan. Bawangan to ng tita ng asawa ko. Ayan. Ayan yung tita ng asawa ko tsaka yung pinsan na lalaki. Ayan, guys. Gaga! Ayan, guys, makikita nyo, guys, kung paano sila kumuha ng talbos ng bawang. Kinakain kasi to, guys, tapos mahal to dito sa China. Ayan, guys, oh. Ayan, guys. Ayan, guys, oh, yung talbos. Ganyan lang, oh, pagkuha nila. Ayan, guys, sila. Oh. Yung asawa ko kargo yung anak namin. Ganyan sila. Oh. Kinakain yan, guys. Ayan, yung tita ng asawa ko tsaka yung pinsan. Ayan. Ay, yung pinsan ng asawa ko, guys, ang ganda niyan, no? Nagagandaan ako sa kanya, guys. Ang bait pa naman. Mababait sila, guys, lahat. Ayan. May anak na rin siya, guys, isa. Ayan. Ito, guys, yung magbigay ng ano ng stroller sa anak ko, yung lalaki. May anak na rin siya, isa rin. Ito, guys, meron na silang nakuha, oh. Ayan. Ayan. Tingnan nyo, guys. Natikman ko na to, guys. Masarap din siya. Ginigisa lang siya, guys. Parang inaadobo. Ayan. Sarap siya, guys. Yung mga hindi ko natitikman sa Pilipinas, natikman ko na dito sa China. Ayan. Sila. Kita nyo yan, guys. Yang parang bundok-bundok na may flower. Patay yan, guys. May nakalibing dyan na patay. Dito sa China, guys, yung patay, guys, dito lang tinatanim nila. Ay, tinatanim. Dito lang nila sa antina. Linilibing sa mga farm nila, guys. Ayan, o, ganyan yan. O. Ayan. Kaya pag, yung parang araw ng patay sa kanila dito, sobrang dami ng tao dito, guys, sa mga farm nila. Ayan. Ang lawak dito, guys, din, no? Ayan. Lawak din itong bawangan ng tita ng asawa ko. Ito, guys, hari na to, guys. So, mamunga na rin siya. Ayan, oh. May mga bunga na rin siya, guys. Lawak din, oh.
guys, yung yung background ko guys. Kasi guys, nandito na kami ulit sa bahay. Kararating lang namin. Hindi na ako nakapag-video guys kanina na namimili sila. Kasi nga, ako mismo hindi ako nakasama sa sa pamimili ng damit ng anak ko kasi yung anak ko guys nakatulog kanina kaya kaming dalawa sa sasakyan lang. Yung magnanay lang ang namili kanina. Kaya ito guys, 2 piraso ng ganito. Ayan. Lumalaki na kasi yung anak ko guys, kaya bumili na sila ng ganito. Ayan. Tag 10 daw to isa. Tig 10 yuan. Ayan. Sa Philippine money, 70 pesos ang isa. Ayan. Ayan guys. Oh. Kita nyo guys. Ayan. Ayan. Dalawa. Saka ito guys. Ayan guys. Oh. Kita nyo to. Ayan. Ito guys. Ang kapartner nito, ito. So guys, oh. Kita nyo? Ayan. Ayan. Makapal pa siya, oh. Ayan. Pang malamig pa siya. Ayan. Tag 55 daw to. Itong dalawa. 55 tong dalawa. Ayan. 55 na tong dalawa. Sila ng sapatos ng anak ko to. Ito yung lalagyan niya, guys. Nakalabas na to kasi sinuot na tong anak ko kanina. Ayan, oh. Ayan, guys, oh. Tag 25 naman to. 25 yuan. Ayan. Ayan guys, oh. Pang baby pa siya. Pang baby talaga siya. Makabibili lang sa online ng asawa ko. Ayan, bumili na naman sila, oh. Oh, ayan. Kaya nga lang guys, ang kulay niya, malapit na sa pink. Pero pwede pa naman pang lalaki kasi may mga brown pa naman siya. Ayan, oh. May brown siya. Ayan, brown. Yung niya, brown. Ayan, tapos yung design niya dito, bola. Ayan, soccer ball. Ayan. Tag daw to guys? Tag 15 yuan. Ayan. Medyas. Binili nila 3 piraso. Tag 10 to daw. 10 yuan. May pambabaeng isang kulay, oh. Ayan guys. Pero di ko naman ito guys isusuot sa anak ko. Ito lang. Tsaka yung isa, sinuot ko rin sa kanya. Nandun sa kanya suot niya. Ayun. So, ayun guys. Hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel, Ann Bicolana Vlog, and then click the notification bell button para lagi kang update sa aking mga i-upload na videos. Thank you guys. Thank you for watching. Bye-bye!